natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Okay, good afternoon everyone. Kasama-sama natin ang Diyos ngayong hapon. Kasama-sama natin ang Diyos araw-araw at kasama-sama natin ang Diyos habang tayo ay buhay. At kahit na po tayo ay nandun sa langit, buhay kasama pa rin natin ang Diyos. Good afternoon everyone and welcome po na naman sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. Ngayon na daw ng Miyerkules, Petsa 26 kag bulan ning Marso 2025. Kumusta po kamo ngunyan daw? Baga digdi sa Bicol, baga digdi sa Samoya, dito sa sa Legazpi, nagtatagit-hitagithi, nag-aambon-ambon 'yon. At ngayong hapon mga kaibigan, meron tayong makakasama all the way from Manawag, Pangasinan, minessage ko siya kasubag magtatagalog ako kasi hindi niya alam ang magbikol, Kaninang umaga, kinumusta ko po kasi malaking tulong po talaga ang ating panahon ngayong hapong ito sa ang ating radio guest, mga tugang, kasi noong ako ay nagtayo ng radio station sa Manawag, Pangasinan, pagdating sa IT, kaya saan ba si Jerome dyan? Matuturuan ka tayo nito Magaling ito talaga sa computer, ang galing-galing nito. Kung nandiyan na siguro, pakilala ko na kaagad, parang wala nang mapatumpik-tumpik, sabi nga, nandiyan po ang aking kaibigan, at ang tawag niya sa akin tatay, ang tawag ko rin sa kanya anak. Pero mga tugang, yan talaga si Joel Tangunan. Hi, how are you, Joel? Nandiyan ka ba, Joel? Okay, sandali. Hello. Sandali, hindi ko Hello po, marinig. Tay. Good afternoon po, Tay. Yes. Good afternoon, Joel. Okay. Pero mas maganda na, hindi ito mag-ano-mano, malakas At anyway, sige kumusta, Joel? Mabuti naman po. Salamat po sa pag-invite, Tay, and good afternoon sa lahat po ng listeners po ng inyong pong programa. Yeah, thank you very much. Alam mo, Joel, long time no see, long time no hear, At mula nang nawala ko sa Manawag, Pangasinan. Pero at least ako'y talagang pasalamat sa iyo dahil hindi mo pinabayaan ang ating Manawag radio station. Thank you, Joel. Welcome po, Tay. Welcome po. So, ano ang kinaabalahan mo ngayon, Joe? Well, as of now, para po sa information po ng ating mga listeners, I am a PWD. Hindi po persons with disability, but person with determination. Yun ang ganda. Yan ang maganda talaga. Gusto ko mapapakinggan ka. Sabi ko nga, gusto ko ipakilala. Ikaw na mas maganda mas magpapakilala kaysa mas maganda po. Okay, natandaan po natin. Si Joel po kasi, nasa wheelchair yan. Nasa wheelchair. Pero maganda yun kasi ang definition ng PWD sa karamihan, persons with disability. Pero napakaganda ang kanyang definition sa PWD, persons with determination. Talaga. Yes, Yes po, Joel. Tay. Yes. Opo. Ngayon po, Tay, ako po ay nakaupo. Bukod sa aking wheelchair, ako po ay nakaupo bilang presidente po ng PWD sa buong Manawag po. Ay, yes. Kasi talagang mayroon ka kasing determination. Joe, pero bang medyo Yes, hindi ka gaano makita yata sa screen? Yan. Ang gwapo mo yan, okay. Siyempre, yan po. Ano mo sa kasi, yan, medyo madilim. Magadilim, yan, nagdadilim. Mas, nakikita ka na, JT, Joel Tangunan. Yan. Ang pagtawag ko sa anak kong yan, JT. Yes, JT. Yes po. So, ipakilala mo muli. So, ikaw pala ngayon ang dyan sa Manawag, Pangasinan, President ng mga Persons with Determination. Yan. Yes po, tatay. Ang pangalan po ng aming samahan ay Persons with Determination Federation of Manawag Incorporated po.
Wow, we are- maganda. Oo. We are SEC registered po, and isa po sa mga layunin namin ay baguhin yung pananaw ng bawat may kapansanan na ito ay hindi sagabal sa buhay. Iyon, napakagaling sinabi mo. Yung hindi mo titingnan na negatibo. Tama-tama baga ngayon, Joel, kasi Pilgrim of Hope, talagang may pag-asa. Sabi nga sa Bible, hope means hope will not disappoint you. Hindi ka talaga bibiguin ng pag-asa kasi ang pag-asa niyan walang iba kundi si Kristo. Hope Yes is po, Christ. yes po. Oo. Kaya hindi ka bibiguin ni Kristo. Kaya napakaganda Totoo po yung ginagawa mong tulong sa mga kapatid natin na hindi yung may kapansanan. Totoo naman may kapansanan kasi tulad yan. How many years ka na pala, JT, naka-wheelchair? Ako po ay nag-wheelchair simula po nung ako po ay 1 year and 9 months old po. Ngayon po I'm 49 years old. So mahaba-habang panahon na po, Tay. Oo nga, Yung nako. aking pagkakaupo sa wheelchair. Opo. Oo. Kaya, pero ang napakagandang ugali mo, talagang ikaw ay inspirasyon. Kaya tinawagan ko, sabi ko nga kanina, kung pwede ka makapagbigay ng testimonial, lalong-lalo sa panahon ito ng Kwaresma, na pagdating sa Kwaresma, hindi ba, nandiyan ang sabi sakripisyo, paghihirap. Pero itong paghihirap nito ay, sabi nga, these are only means. Tulad ng ginagawa mo ito. So, can you share with us, JT, yung halimbawa, yung ito nga, buhay na nasa wheelchair. Oo. Well, Tatay, physically hindi po siya madali. Dumaan po ako sa mahabang proseso kung paano ko po tanggapin ang sarili ko. To start off by, I started na galit po ako sa Diyos. Totoo po yun. Yeah, okay. Kasi po, nung time po na ako po pinanganak sa Manila, Tondo. Sa Tondo po, Manila. Mhm. Akin pong biological family. Aha. I was somehow rejected by my family because of my situation. Yeah, okay. So, siyempre po, habang ako po ay lumalaki, dinala ko po yun ng masama sa loob ko. At Mhm. in fact, nasisi ko nga po si God na sabi ko nga po sa kanya, Lord, bakit kung hinayaan na magkaganito ako and yet ako pa yung na-reject? So parang, this is really unfair, God. No? So parang yung panahon na yun, Tay, sabi ko sa sarili ko, hindi ako galit, hindi ako sa hindi naniniwala na nandyan ka. Alam ko na nandyan ka. Pero yung pananampalataya ko sa'yo, hindi ganun kalakas. Kasi may galit ako, Tay. So, Yes. what I did is, I dare God. Nasabi ko, sige po, magkakaroon ako ng pananampalataya sa'yo. Show me the way. Mhm. And ako po ang maghahanap. And I will give my heart to you pag nakita ko ang aking purpose sa mundo. Yun po yung parang naging dare ko sa kanya. And after nun, Tay, I met a family po na isa pong cancer patient yung nanay po na yon. Inampun niya po kami na siyam na may kapansanan po physically. Mhm. So isa po ako dun sa inampon. She was a psychologist by profession. So she tried to somehow rehabilitate our emotions. Mhm. Kasi karamihan po sa amin talagang meron pong emotional burden. Yes. So, since then, Tay, doon ko po naisip na siguro nga talagang may Diyos, at talagang mahal niya ako sa kabila ng galit ko sa kanya na binigyan niya ako ng kapansanan. So, unti-unti, Tatay, nakita ko yung purpose ko sa buhay because yung mami po namin na yun taught us na ang buhay hindi lamang umiinom doon sa kahirapan na meron ka. Bagkus dapat mong gamitin yung kahirapan na yun upang maipakita sa iba na ikaw ay gawa ng Diyos na mayroong maibabahaging liwanag para sa iba. So talagang mahirap, sinabi mo nga, Jo, na talaga sa simula, lahat naman yata, sa simula talaga, lalo pag nakakaranas tayo ng kahirapan, actually, hindi ko naman sasabing galit, naitampo. Siguro talaga nagtampo ka sa Diyos kasi, bakit unang-una, pinabayaan ba kayo ng magulang mo? Ano sabi mo? Ni-reject lang po. Ni-reject. Parang hindi matanggap bilang bahagi ng pamilya. And they sent me in an institution na kung saan doon po talaga ako nakaranas ng
ng maltrato po, tatay. Oh, Talagang, yun. opo. Oo. Opo. So, mas maano yun talagang if I'll have to put my shoes, ang sarili ko sa yung sa yung sa yung Yes po. sitwasyon, talagang kahit din ako siguro magtatampo ako sa Diyos kasi Yes bakit ako kung talagang anak ako ng Diyos, bakit ganito? Pero alam mo, Yes po. maganda yung sinabi mo kanina na talagang binigay, mayroong tao talagang tumatanggap pa rin sa iyo. Yes po. Yun po yung tingin ko na talagang, if I may use the word, ginagamit ng Diyos bilang instrumento para Kasangkapan. yes po, kasangkapan para ma-lead ang mga tao doon sa bagay na liwanag na ipinapakita ng Diyos. So tingin ko po, isa po si Mami and kayo po, Father Butch, sa buhay ko, isa po kayo doon sa liwanag na nagpakita sa akin because isa kayo para po sa mga tagapakinig, isa po si Father Butch ang nakita po ang aking potential, hindi po ang aking kapansanan. Yes. Hindi po siya naawa kundi nakita niya po yung aking kakayahan. At Yes. that's the reason why he wanted me to be a part of the radio ministry dito po sa Manawag. Yes. Alam mo mga kaibigan, si Joel Tangunan, Joel, pinapayak mo. Salamat po, tay. Alam mo, totoo yun mga kaibigan kasi si Joel, mula doon sa kanilang bahay, which is how many meters yun mula sa bahay, ay Yes po. naka-wheelchair lang po yan, pupunta yun doon sa simbahan. At talagang, ano yun pagkatapos, siya po kasi ang nagpagdating sa mga computer. Ang galing-galing ni sa pagdating sa computer. Kaya talagang naasikaso. Kaya kami nga po, ang Manawag Radio ay napakinggan na po sa buong mundo dahil sa kanya nilagay mo doon sa Radio Garden, Yes po. Yes po. Oo, kaya malaki it was- talaga, hindi lang yun sa kundi alam mo, nakita ko rin kasi Joel sa'yo na ganito na sabi mo nga kahit na mayroon kang kapansanan, ang nakita ko rin sa'yo na hindi yung kapansanan niya, nakita ko na ikaw anak ng Diyos at ikaw ay mayroong sabi nga you can share something of yourself. Yan ang nakita ko sa iyo. Okay. Oo. Kaya nga po tayo talaga pong tinitignan ko yun bilang isang biyaya because who would have thought na ang katulad kong may kapansanan na kung titignan ko ang sarili ko maliit na bahagi ng lipunan ito. Pero if there are people like you na nagbibigay hindi lamang ng oportunidad, kasi po talagang itong gawain na ginagawa po natin sa radyo, it is something beyond the material things. It's about spreading the good news of God to many people by using the radio. Katulad po ng ginagawa po nyo ngayon sa inyo pong programa ngayon sa inyo pong radio station ngayon. So, this is a very good platform to spread the good news to people kasi hindi lang naman talaga malilimita doon sa mga bagay-bagay katulad ko na hindi talaga makapunta sa simbahan everyday. So, a radio station, a radio, even the online thing now can be a tool for us na maka-reach out doon sa mga magagandang salita ng Diyos na pinipilit namin isabuhay na kahit sa ganitong klaseng pamumuhay na meron ako bilang may kapansanan, at least I was able to live His words through the platform that you are doing po. Yeah, Yun po, tatay. kaya Kaya nga, I'm very thankful po. Joel, ikaw mayroon sa radio station na rin sa Radio Garden. JT, Yes po. So, Yes kung po. mga may nakikinig sa atin ngayon, may apps po ang Radio Garden sa hanapin nyo yung, ano ba, JT, JT lang? JT? Yung station ko po, it's JT Online? JT Light Online Radio FM. Yeah, maganda po mga tugtog doon. At ito by the way, si JT po kasi, tawag ko kasi Joel, JT, JT, kasi alam mo yung may composition ka pa, hindi ba? Lalo Yes yung sa po. Manawag Radio, ikaw pa nag-compose ng jingle ng Manawag Radio, Yes po, tay. Oo. I would say Kanta tayo ko mo siguro ngayon, may bago ka bang komposisyon? Apo, actually lalabas na po ngayon sa digital platform this coming April 15 po. 3 songs po 'yon. Tapos yung isa po
was interpreted by a Viva artist na siya po ang kumanta. It's a praise song po entitled Your Never Fading Love po. Galing talaga ni Joel. Yan, kaya hangang-hanga ako kay Joe kasi talagang yung paglilingkod niya sa simbahan, sa kabila ng mga, sabi natin na may kapansanan pa nga yan, pero sabi ko nga, hindi niya kasi tinitingnan yung kapansanan, ang tinitingnan niyo yung kakayahan. Yan ang nakikita. Kaya ikaw kasi, inspirasyon ka eh. Thank you po, Tay. Inspirasyon. Well, ano po yan, Tay, ano? Tingin ko dapat lang talaga ang tao magkaroon ng inspirasyon dahil meron tayong Diyos na buhay. So it is not an excuse for you to say na mahirap ako eh, may kapansanan ako eh. So hindi ko masusunod ang kanyang mga yapak. Yan. Pagkos dapat yun ang maging inspirasyon mo to follow yung footsteps po ni God. Yes, oo. Anyway, Joe, babalik muna tayo, no? Diyan ka lang, At mag-break muna tayo sandali. Ang oras matugang ay 18 minutes after 1 o'clock. Figaro, Figaro, Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na tigiistaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang ruweda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok, pagwaraan ang nagbubunay na namok. Kaya, mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdom kan Department of Health CHD Bicol. Sa ating programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP ngayong araw nito ng Miyerkules, Petsa 26 kang bulan ng Marso, at kasama po natin ang taga-Banawag na walang iba kundi si Joel Tangunan. Yes, Joel, pinag-usapan natin kanina na yun nga na sa kabila ng lahat ng mga paghihirap na yan, palagi kang nakakakita ng pag-asa, hope. So paano ka nakakakita ng pag-asang yan? Well, unang-una tay, kung talagang meron kang pinagdadaanan sa buhay mo, katulad ko nga yung aking kapansanan, una talaga tay, napakahirap makita yung pag-asa na yan. Mm-hmm. Dahil siyempre po sa kalagayan ko, parang lahat ng bagay sa akin hindi normal eh. Mm-hmm. So mahirap talagang makita yan. But if you pray hard and ask the Lord's guidance po, yung enlightenment na tinatawag, ang pag-asa hindi talaga siya hindi siya mahirap hanapin. Minsan talagang makikita mo na yan, nasa sa puso mo na eh. Pag nasa Diyos ka na, tatay, hindi na siya mahirap hanapin dahil ibinigay na sa iyo ng Diyos yan noon pa lang. All you have to do is find yourself
doon sa daanan na pinatunguhan ng ating Panginoon. Don't be like God. I'm not saying that, but at least try to live His life as a way of life. No, although it is also not easy, but again, wala naman talagang madali sa mundo. Lahat ng bagay, mas para sa akin, yung mga challenges na yon is a part of life, it's a part of living for you to become yung totality mo bilang anak ng Diyos para makita ang buo. Kasi kung lahat magiging madali, wala na. Walang hindi challenge. mo na, opo, baka hindi mo na kailanganin ng Diyos kung madali Tama, na lahat sa'yo. So, minsan may mga bagay talaga katulad po nga ng sinasabi doon sa ating gospel ngayon, di ba, tatay, na parang Yes. iginawa ng Diyos yung mga alituntunin na yan para hindi masira. Kung bagkos kailangan natin isabuhay yan, no, para talagang tayo ay maging bahagi ng liwanag na yon para sa ibang tao. Yan po, tay. Yan, napakaganda kasi alam mo, sa araw na ito, ang mabuting balita sa atin sa araw na ikatatlong linggo ng Kwaresma, ito po, galing sa Matthew chapter 5 verse 17 to 19. Basahin ko at pag ninilay-nilayan namin dalawa ni JT, sabi dito ni San Mateo, "Huwag ninyong akalain na naparito ako para pawalang bisa ang batas at mga propeta. Naparito ako hindi para magpawalang bisa kundi upang magbigay kaganapan. At talagang sinasabi ko sa inyo, habang hindi nababago ang langit at lupa, hindi mababago ng isang kudiit o kuwit ng batas, lahat ay matutupad. Kung may lumabag sa pinakamaliit na ipinag-uutos ng batas at magturo ng ganon sa mga tao, ituturing din siyang pinakamaliit sa kaharian ng langit. Ngunit kung may magsasagawa at magtuturo ng mga ito sa mga tao, magiging dakila siya sa kaharian ng langit." Yan mga kaibigan, napakagandang balita ng Panginoon sa araw na ito. At sabi nga ni Joel, talagang napakahalaga na talaga na ituro natin ang batas ng Diyos. Yan, ang batas ng Diyos, walang iba lang naman kundi magmahalan The law of God is the law of love. Mahalin ang kapwa, mahalin mo ang sarili mo, at mahalin mo ang Diyos. So yun ang napakaganda. Kaya nga, totoo, sabi nga, mahirap tanggapin yun nangyari nga kay Joel. Mahirap tanggapin yun. Pero sabi nga, pag inako mo na kasi, di ba joke, pag ikaw kasi nakikipag-wrestle, nagkikipag-resist, para ba yung lalabanan mo yung agos na talaga, mahirapan ka, di ba? Yes po. You cannot really go against the law. Mas lalo na sa batas ng Diyos. Oo. Hindi talaga yan. Kaya very important po tayo, talaga po yung sinabi nyo na si Jesus reminds us that God's commandments are not meant to be broken. Yeah. Hindi talaga natin yan pwedeng i-ignore. Bagkos dapat nga po yan ay ma-fulfilled natin with love and faithfulness. Talagang sa tingin ko tayo, tinatawag niya po tayong lahat, not just to live the words, but to live it with action. Oo nga. So, kahit na po ano ang sitwasyon mo sa buhay, it will never be an excuse for you not to be able to live the Word of God po. Kaya dapat talagang ituro, kasi ito nang Yes ang po. nangyari, mas kinatatakutan pa yung utos ng tao kaysa sa utos ng Diyos. Correct po. Opo. Nakakalungkot, tatay, dahil yun na nga. Tama yung sinabi nyo, sa obserbasyon natin sa nangyayari sa lipunan ngayon, mas kinakatakutan na ang utos ng tao kaysa sa utos ng Diyos. Of course, hindi naman dapat katakutan ng utos ng Diyos Pero ang utos kasi ng Diyos, nandiyan yan, hindi para manakot, kundi para tayo ay matutong magmahal at muling mahalin ang ating sarili. So, ayun naman ang pinaka-basic sa ating mga tao Yung bang mabigyan mo mabigyan ka o masabuhay mo yung pagiging importansya mo. Bakit ka
yung purpose mo, bakit ka nabuhay dito sa mundo? Yun. No, kapareho ko nga tatay, sa kabila ng kapansanan ko, ano pa ang magiging purpose ko sa kapansanan ito? Bagkos kaya nga tinitignan ko po tatay na itong kapansanan nito ay isang biyaya sa Diyos. Kung titignan ko siyang negatibo na kapansanan lang na talagang magpapahirap sa akin buhay, again, papahirapan talaga ako niyan. Pero dahil tinitignan ko yan bilang isang biyaya ng Diyos at kasama yan doon sa kanyang batas na kailangan mong isabuhay upang makita ng iba na ang paghihirap mo ay hindi hadlang, kundi ito ay isang daan patungo doon sa tamang landas, patungo sa Kanya. Yun, totoo yan. Kasi kailangan talaga na yung tanggapin, pagkatapos yung sinasabi mo nga Joel talaga na isabuhay. Kasi kung hindi mo maisa sa buhay, ang mangyayari dyan pasaway. Yes po, tama po. Opo. Hindi kaya mga taong hindi nagsasabuhay, nagiging pasaway. Hindi. Ganun na lang ang Opo. ginagawa. Kaya talaga, sabi mo talaga, maganda talaga, malaman talaga, may dahilan ng, sabi nga, ang lahat ng bagay ay may dahilan. Ano? Yes po. So, kung ito nga sinasabi, tulad nangyari sa iyo, ganyan ka na. Pero meron dahilan ito at meron kang, masabi mo nga na naisip na hindi itong yung we have to go beyond. You have to go beyond with yung mga tinatawag nating mga physical attributes, ano? You have to go beyond. Po, tatay. Ano po yan tayo hindi ko na po matandaan kung ano yung verse sa Bible yung sinasabi, many are called but few are chosen. Tama po ba yun? Tama. Kasi nung totoo naman sinasabi ng dahil sa maraming tinatawag nga, pero siyempre, maraming tinatawag, pero yung chosen, napili ka na talaga. O tulad kahapon, di ba, pinagdiriwang natin kay Mama Mary. Maraming mga babae naman pwede. Pero si Mama Mary ang pinili na maging ina ng Diyos, ina ni Jesus. Yes po. That's true. Pero ako po tayo, ang akin pong reflection doon, ikaw ang pipili sa sarili mo sa pagtawag sa iyo ng Panginoon. Tama. Kasi sinabi niya na talagang lahat tayo tinawag very few are chosen. So ikaw lang sa sarili mo talaga ang pipili nung sa pagtawag na yon. Tama yan. And by doing that, you will be able to live kung ano po yung gusto niya para sa iyo. Para mo masabing ikaw ay tinawag. No? So Kasi ibig sabihin, mo lahat rin. tayo, lahat tayo talaga tayo, may pag-asa doon sa tawag na yon. It's up to you to grab that opportunity and hope para ka maging isa sa mga tinatawag. Yun po, ang aking lang reflection about it, Tay. Yung sinasabi nga, yung mga tao, bibigyan mo sila ng salbabida kasi gusto mo silang maligtas. Pero kung hindi nila kukunin ang salbabidang yon, ay Tama po. hindi ka rin talaga maliligtas. Kaya sinasabi mo Tama nga, po. you have to also choose. You are already called, but you have to choose the Yes, calling. Tama yun. Yes, po, No? yes, po. You have been called, you have been invited, but you have also to choose. Kasi nga, at sabi nga, ang buhay talaga a matter of choices. Yes po. Sa buhay magpili tayo. Kahit naman po yung pag-ignore doon sa pagtawag na yon is pagpili na po yun eh. Yes, Now, yes. You pay the consequence of not following that call. So parang ikaw pa rin at the end of the day, ikaw pa rin talaga yung tatanggap kung ano man yung gagawin mong desisyon sa buhay mo. So kung ako nga, isa sa aking mga hakbang nung ako po ay tinigdan ko na ako po ay isa sa mga anak ng Diyos na tinawag niya, kailangan matanggap ko at mahalin ko yung aking kapansanan. At dapat tignan ko ito bilang isang biyaya para makita ng ibang tao, tulad nyo nga po tatay, na makita ako hindi dahil ako ay may kapansanan. Makita ako kundi dahil sa aking kakayahan, sa aking mga bagay na maibabahagi para sa ibang tao, para sa gayon ang paglaganap ng salita ng Diyos ay magiging madali para sa iba.
Totoo nga, sabi nga, ito nga mga taong ito na may sa kabila na sabi mo kanina parang hindi normal kasi hindi ka makalakad na kung walang wheelchair, para masasabi na ito pero kaya nga nakakakuha ng inspirasyon. Hindi ba tulad ni Nick Vujicic ba yan? Yes po, Nick Vujicic. Oh, tingnan mo hanggang ngayon na may anak Yes na pala po. siya. Yes po. Tingnan mo, nakapangasawa pa siya kahit sa kabila ng kanyang pagkatapos ngayon, ang niya is talagang to inspire people. Totoo po. At sa kanya po nang galing yung idea na God is able. Pero pag nirambol mo po yung God is able, parang magiging maganda pong meaning sa iyo yun para sa kasi magiging yung God kundi go disabled. Di ba po? Kasi ang tao, ang nakikita ng ibang tao, disabled. Pero sabi ko nga dito, ilagay natin, always include God, ilagay mo yung God. So God is para able. Oo. Yes po. Yes po. So mas Yes maganda, po. alam mo nga, sabi ko nga dyan sa UST Legazpi, kanina sinabihan ko yung mga estudyante naman nagbibigay sila ng retreat kasi pumasok ako doon, nagbigay ako ng konting inspirational. Sabi ko sa kanila na instead of saying good luck, sabi nyo God bless. God yun. bless. Yes po. Kaya Tama po. pag sa disable, gawin na dagdagan ilagay lang natin. Sabi ko nga from time to time pag-usapan natin ng tungkol sa Diyos kasi minsan baga ang nangyayari kaya ay pag-usapan ng Diyos dapat sa simbahan lang. So anywhere, sabi ko nga yung anywhere, anytime pwede natin pag-usapan ang Diyos tungkol sa Diyos. Yes po. Kaya Dapat talaga magiging God kasama disable. lagi siya, hindi pwede. Yes po. Yes po. Go disable. Yes po. Go. Yes po. Ang mangyari diyan kung sabi nga kung laging kasama-sama natin ang Diyos. Alam mo yung aking ngayon, yung aking intro ngayon, kasama-sama natin ang Diyos. Narinig mo kanina? Maganda Yes po, yan. yes Sabi po, ko, tatay. totoo yan. Umaga, hapon, tanghali, gabi, araw-araw, kasama-sama natin ang Diyos. Huwag natin hiwalayan ang Diyos. Tama po. Napakaganda ito. Kasi pag tayo humiwalay sa Diyos, saan tayo pupunta? Yes po. Yes po. Alam Yun naman nga natin po, kung saan tatay, eh. mawawalan ng ibig sabihin yung aking pagiging may kapansanan kung mahihiwalay ang Diyos sa buhay ko. Tama yun. Kaya dapat ilagay talaga ang Diyos eh. Kaya Yes po. ilagay ang Diyos sa atin kahit sa pag-usapan eh. Ang nangyari kasi minsan pagdating kahit minsan sa akadim, nawawala na ang Diyos eh. Opo. Maski sa negosyo, Opo. nawawala na ang Diyos. Kaya may kurakot. Opo. Ganun din. Kasi pag inalis natin ang Diyos sa ating buhay, inalis ang nating vocabulary sa Diyos, ang mangyari, akala natin ang pera, katanyagan, posisyon, titulo, ambisyon, karir, ay mawawala yan. Ang Diyos hindi. God never Yes po. changes. Totoo po tayo. God never changes. Kaya talaga dapat, sabi nga, sa buhay, kailangan panghawakan, may pinanghahawakan tayo. So ikaw ba, Joel, ano bang pinanghawakan mo? Araw-araw. Well, si God lang po talaga, tatay, kasi I don't think I will be able to survive this kind of life that I have. Kasi po, tatay, kung maidadagdag ko lang, nung during the time po, nung ako po ay bata at nasa Manila pa po, I became a drug user po. Opo, bata pa po ako noon. So parang naging escape ko yun. Naakala ko makakalimutan ko yung aking kapansanan. Kung mayayakap ko siya ng buong buo, yun pa po ang parang nagpalayo sa akin doon sa Diyos na tinatawag na dahil nga sa hirap ng pagtanggap ko sa sarili ko, lalo po akong nalalayo sa Diyos. Lumayo ka, ayun. So, in-entertain mo yung, mag-ano na lang kaya ako, mag-take ako ng drugs na to, parang makalimutan ko ng kapansanan ko. Pero, paano ka nakabalik pala? Can you share with us kung paano ka nakabalik muli? Kasi siyempre natural talaga nawalay ka sa Diyos kasi dahil yun na nga, gusto mong kalimutan itong kapansanan na to o labanan ng kapansanan na to. Paano ka nakabalik?
Well, like what I said kanina, tatay, yun pong nanay na nag-ampon sa akin, siya po yung parang, alam mo yung tatay, hindi ka kadugo and yet tinanggap ka na parang tunay na anak. Yun. Pinag-aral ako, talagang I was 15 years old at that time nung ako po ay inampon. So, doon ko naramdaman na etong taong ito, wala naman siya makukuha sa akin eh. Yes, yes. Wala siyang kahit man lang papuri sa ibang tao. Tingin ko baka sarili niya nga ang pamilya, tatay, nung inampun niya kami. Uh-huh. Parang nagalit pa sa kanya eh. Kasi siya po, tatay, mismo may cancer po siya. She was dying at that time. Uh-huh. So ang sabi ng mga kamag-anak niya, mamamatay ka na nga, nag-ampun ka pa. So parang, yun po, tatay, actually yung kwento po ng buhay namin yun with my family. Nalabas po yan sa ABS-CBN noon sa Maala-ala Mo Kaya. Wow, congrats. Opo. So Abangan ko yun, Jo. ay, matagal na po, tay. 1992 pa po yata lumabas yun, tay. Pero hindi, matagal na po. Lumabas po nung 1992. It was Butch Anson Roa na gumanap po sa aking nanay, and ang tatay ko po was si Ronaldo Valdez po. Yun po yung mga naalala ko. Sana, nasa archive pa kaya yun? I will try po na manghingi ng copy, but I tried before kasi nung time na yun medyo parang nag-close na po ang Maala-ala Mo Kaya. But I will try again po siguro, tatay, para makakuha ng copy. Ang ganda Hanggang po nun, ang title nung palabas po na yun. Maganda. Kasi alam mo, isang kaibigan ko rin na siguro na-share ko sa iyo, si Banji Uy, Kwaki, di ba? Yes po. Ganun din ang ano nangyari sa kanya. Kasi di ba sa Chinese kasi ganun ang buhay. Pinaampon siya, pinaampon lang siya eh. Kasi nga yung nanay niya iniwanan sila. Oo. So napakaganda. May mga buhay na ganyan talaga nakakapag-inspire. Oo. So talagang so parang yung pagbalik ko po kay God, isa po yung nanay po namin na yon ang gumabay po sa akin. Of course, tatay, totoo, maski po nung una parang hesitant pa po ako. Ang feeling ko, una, ano nga bang makukuha sa akin itong tao ito? Bakit ako inampon? Although, tatay, ako ang nagpunta sa kanya para ampunin. Kasi I was devastated at that time na parang tingin ko kinukulong na kami nung pinanggalingan naming institution. Talagang yung ibang kapatid ko nga po namolestya po, physically molested. So parang talagang devastated po kami emotionally, spiritually, and physically. Kasi po talagang kinukulong kami, tatay, sa stock room. grabe, no? Natapon namin yung pagkain. Siyempre, hindi naman po normal yung pagkilos namin. So, once in a while, nakakatapon po kami ng mga bagay-bagay. Yes. So, yun po yung tawag na ikukulong po kami doon sa stock room. So, parang, ang feeling ko, kung ang magulang ko mismo tinanggap ako, hindi ako magkakaranas ng ganito eh. No? But after all those years, tatay, when I met that mother who adopted us, na kami po yung nag-invite her to adopt us, parang naramdaman namin na all these things are part of the process for us to become holistic. Na kahit na may kakulangan ka physically, and yet you are still whole. Buo ka pa rin dahil ikaw ay anak ng Diyos at gawa ng Diyos. You just have to find those pieces and put them all together for you to be able to reflect yung gawa sa'yo ng Diyos. Kaya all throughout, masasabi mo talaga, JT, na mayroong Diyos at ang Diyos nito hindi nagpapabaya dahil kasama-sama natin siya. Yes po, tatay. At isa po kayo, tatay, sa instrumento ng Diyos po. Dahil nung dumating po ako dito sa Manawag, talaga pong hindi ko po alam kung paano magsimula during that time. Bago pa lang po kaming mag-asawa noon kasi po yung aking biyenan at ang wife ko po ay taga Manawag. So, yung biyenan ko po invited us to stay over na para at least, siyempre tayo yung adjustment noon. Kumbaga, Manila boy tayo eh. So, Yes. Iba yung environment, lahat iba. So, it was a part of my process also. Sabi ko, anong gagawin ko dito? Ano ang
ano ang bagay na magagawa ko bilang isang tao na may kapansanan sa lugar na ito. And then, Tatay, I met you. Yan nga. At papasalamat din ako kay Cole kasi pinakilala ka sa akin ni Cole. Opo, tayo. Opo. Kaya actually kasi simula ko pa rin ng ano noon. Halos sabay lang tayo pumunta ng Malawag mga 2008 ano, mga ganon. Opo. Kaya 2009 during that po time, ako naging part nyo, tayo. Opo. yun, kaya kayo ang mga unang Opo. mga radio evangelizer ng Radyo Manawag. Yes po. Yeah. Anyway, sige, babalik tayo muli at sa pagbabalik natin ma-inspire lalo natin yung mga tagapakinig lalo sa mga pinagdaanan mo na talagang hindi ka pababayaan ng Diyos. Mga kaibigan, ang oras po tabi ganyan. By the way, gusto ko pong batiin ang mga nanonood sa atin sa news sa online. Nakita ko, sino ba dito? Wala. Nakita ko si Hill, nakita ko si Lulu, at nakita ko si Manay sa Sol. Mga tugang, ang oras sabi ganyan, 43 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. New Cobra Rice Energy Drink. Less sugar, less caffeine, kaya swabing energy. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Come to Metro where you will find everything you need, so keep this in mind. Choices, savings, great quality. It's all here at Metro. Whatever you need, it's here at Metro. Whatever your style, it's here at Metro. To build your dreams, here at Metro. To enjoy your life, here at Metro. We make life easy, we make life better. We make it happen at Metro. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo
negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ni Nodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Okay, padagos po kita gilari sa programang Maray na Hapon at kasama pa rin natin ang ating kaibigan all the way from Manawag, Pangasinan. Walang iba kundi si Joel Tangunan, okay? Siya po ay isang persons with disability pero hindi sa kaya disability yun. Persons with determination. Yan maganda talaga, Joe, ang ano mo persons with determination. Kasi lalo na yung mga katulad mo na minsan na bang nanghihina ang loob na pag ganito wala na ba akong pakinabang sa buhay, ano bang wala yun ang tanong, hindi ba kanina parang nararamdaman mo yun sometimes sa simula, sabi mo nga na you feel parang naramdaman mo na parang useless ba ako, no, di ba? Yes po tatay. In fact, buong buhay ko tay bago ko matagpuan ng Diyos, ang pakiramdam ko talaga useless talaga tay. Maski nga ultimo sa aking pamilya doon sa environment ko po sa Tondo, I felt really parang ang pakiramdam ko talagang I'm useless po sa lahat ng bagay. So isa po si God ang talagang nagpakita sa akin. Maski nga po tatay yung akin pong asawa, siya po ang unang babae na tumanggap po kung sino ako. Wow, si G. So, congratulations, G, Opo. Nandiyan ba si G? Opo, nandiyan po, nagdala po. Hello daw sa iyo, tatay. So, yun po, tatay. So, parang, alam mo yun, tatay, talagang if you are with God, lahat po ng bagay na makakaangat sa pagkatao mo, na mahuhubog ka sa kadakilaan ng Panginoon, talagang ipresenta niya sa iyo at ibibigay niya sa iyo. So yun po yung sa tingin ko sa mga maraming biyaya na natatanggap ko. Kasi nga tatay, kung titignan mo, kung ang pakiramdam ko sa sarili ko, I'm useless, sino ba ako para mahalin niya? Ano ba? Yun nga po yung tanong po noong ine-expect kong itatanong po sa akin nung lolo namin bago siya mamatay nung kami po ay nanhikan dito. Ganito po yung tatay. Siyempre, mukha pong sundalo yung aming lolo, tatay, nung nabubuhay pa siya. Nung nakita ko po siya, nung namanhikan po kami, ang ine-expect ko pong tanong niya paano mo bubuhayin ang aking apo? Makakapagtrabaho ka ba? Yun po yung ine-expect ko, tatay. Pero ang salita niya po na sinabi ganito, tay. Sa tingin ko, wala nang ibang bagay ang nagpatagpo sa inyo kundi ang Panginoon. Tama. At dahil Diyos ay pagmamahal, sino ba naman ako para hindi ka tanggapin? Tama. Kaya welcome to the family. Wow. Yun po yung aking narinig, tatay. Totoo, parang sabi ko nga po, bago kami pumasok dito sa bahay noon, daan muna tayo kay Apo Bakit para humingi ng dasal. Siyempre, tatay, totoo, may takot po ako noon Pero nung time na po na nakita ko si Mama Mary noon, first time ko po siya nakita nung tatay, nagliwanag po yung paningin niya sa akin. Parang sinasabi niya, anak, don't worry, everything will be okay. Yeah. At yun nga po yung narinig ko doon sa lolo ko na totoong kwento po yung tatay at yun nga po yung totoo, yung narinig ko sa akin tatay. Parang naalala ko, sabi ko, Nanay, Apo Bakit, tama po yung sinabi nyo that everything will be fine. And that was the time also na talagang Mama Mary, Butch, sinabi sa akin ni Mama Mary siguro, Butch, meron doon, bagong dating, papadala ko ito sa iyo. Kaya hindi ako nahihirapan. Hindi ako nahihirapan no kasi wow, pagdating sa computer, pagdating sa mga parang may online natin yung mga ano natin, yun, nandoon ka Yes po. Ano po yan, tatay, we are very proud of that kasi ang atin pong radio station dito na kayo po ang gumawa. Although ito po ay local radio station lang na hindi talaga siya commercial radio. Tayo po ang kauna-unahang gumawa ng online radio. Yes, because nandoon ka wala pa noon Facebook Live, wala pa noon YouTube Live, pero tayo po ang unang nakagawa nun. Yes, yun. Ikaw nandoon
Kasi by sabi ko using nga, the paano CCTV natin ito yung camera po. mga nasa ospital, kaya nga sabi ni Nicole nung panahon ng COVID, ay matagal na natin ginagawa mga online masses na yan. Ano? Correct po. Kaya Correct po. tayo, siyempre, hindi naman tayo kasi yung radio station naman talaga dyan is non-profit, non-commercial. So, hindi naman tayo talaga nagyabang na pagpasikatan. But anyway, noon pa man, nag-online na tayo, nagkaroon na tayo ng online mass, online. Kasi yung sa radio portal kasi, hindi ba, naalala mo, si Yes po. Wilson Yes po, Chua, kaibigan Chua ko po. yun nasa Singapore na siya. So, sabi sa akin lang, anyway, Father, basta i-online natin ito. Ano? Kaya nga, with your help, na-online natin yung misa. Nung 2008 pa yun naka-online na tayo. Ang iba ngayon, Yes ngayon po. lang nag-online nung COVID-19. Pero tayo, 2008, nag-online na tayo. Ano? Yes po. Then we created a free website para po makita sa CCTV camera yung atin po. Actually, hindi yung sa talagang camera ginamit natin, CCTV pa. Yes po. Yes po. Yes po. Talagang malabo-labo pa pero okay na po. Oo. Ang importante kasi sabi nga ni Wilson Chua, Father, hindi kita sisingilin dyan sa kasi service ko na nito, parang ito na ang tulong ko sa Our Lady of Manawag. Pagkatapos natin, kaya sa simula wala pa kasi ang Radio Garden noon, nasa radio portal tayo. Oo. Yes po. Yes Tapos po. ngayon na tayo ngayon, nasa online at the same time Yes po. nasa Radio Garden at may mga ibang radio station na nandoon na rin tayo sa Yes po. Opo. And a part of the blessings, one of the blessings po na akin pong na-receive nung kayo po ay naging isa na sa aking mga ama. Yung pong ako po ay naging ham radio operator po. I'm a Class C license po ako dahil po kay Father Butch. I'm a licensed ham radio operator po. Yes. At tatay kahit paano nakakatulong na po ako bilang radio operator sa mga disaster yes, operation. yun naman talaga ang kailangan natin doon sa mga disaster. Kasi pag minsan nawawala yung mga telepono, yung cellphone, pero ang radio, yung ham radio, patuloy talaga sa paglilingkod. Yes po. Yan. Yes po. So, yes. Anyway, Joel, tayo, siguro mas maganda na kasi malapit na tayo magpaalam pansamantala. Pwede mo ba kaming samahan? Ikaw ang mag-pray para sa lahat. Ipanalangin natin ang mga tao lalong sa panahon ito na nararas o nakakaramdam ng kahirapan, o minsan panghihina na gusto ng mawala dito sa mundo, naiisip nila ng ganon. So, pangunahan mo kami sa dasal. Yes po, sige po tatay. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa araw na ito. Salamat din sa lahat ng panahon na iyo pong inuukol sa amin, sa inyo pong pagsasama sa amin. Maraming salamat po. Hindi lamang sa mga biyaya na inyo pong ibinibigay sa amin, kundi po sa mga taong nagiging bahagi ng aming buhay. Salamat po, Panginoon, sa pagkakataong ito. Basbasan niyo po kaming lahat kasama ng mga taong nawawalan na ng pag-asa, mga taong nakaratay sa higaan, mga taong may sakit, mga taong walang makain sa oras na ito. Gayun din, Panginoon, idinadalangin namin sa iyo ang mga taong mahal namin sa buhay na malayo sa aming piling. Basbasan niyo po ang programang ito kasama si Father Butch at ang lahat po ng staff and crews ng DZGB Legazpi at sa lahat po ng nakikinig ng programang ito. Naway ang iyong gabay po ay patuloy naming maramdaman at tulungan po kaming maisabuhay ang bawat salita na iyo pong ibinibigay sa amin sa lahat ng pagkakataon, maging gabay sa aming panghabang buhay at maging tulungan mo kaming maging liwanag para sa ibang tao sa kabila ng kung anumang merong sitwasyon sa aming buhay. Ang lahat ng ito ay hinihiling namin
sa pangalan ni Kristo, sa pamamagitan ni Maria. Amen. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Salamat po, Tatay, at salamat po sa lahat po. Yeah, thank you very much, Joel, sa pagpaunlak mo sa amin na ikaw ay makapag-testify. Kasi kailangan kasi ngayon sa panahon ito ay mga tulad mo na nagiging saksi, nagpapatunay na ang Diyos ay hindi nagpapabaya. Ang Diyos ay patuloy na gumagabay. Ang Diyos ay nandyan lagi. God is always available, accessible, and always able, At sana tayo palagi ay palaging, sabi nga, lumapit sa Kanya. Huwag lumayo, huwag hiwalayin, huwag paghiwalayan. Huwag natin hiwalay ang Diyos sa buhay natin, kundi lagi natin lapitan at imbitahan sa buhay, Kaya mas maganda kasi ang Diyos laging kasama-sama natin. Okay, thank you very much. Regards, Kiji. Salamat po. Salamat po, Tatay, at salamat po sa lahat. Pagpalain po kayo ng Panginoon at huwag niyo pong kakalimutan. Tignan nyo lang po kung anumang sitwasyon ang pinagdadaanan nyo ngayon. Na kahit tulad ko nga, bali-bali ang kamay. Yes. Ito pong kamay na ito ay pinagpala. Kaya po siya ganyan dahil lagi pong nangihingi ng biyaya sa Diyos para ibahagi sa iba. Pero nakakapag-computer yan. Opo, kahit ganyan po yan. Nakakapag-piano pa yan, kahit ganyan ang kamay. Opo. Yes po. So, yan po ay tignan natin bilang pag-asa at biyaya mula sa Kanya para mabuhay natin ng tama, hindi lamang sa sarili, kundi ating pananagutan sa ating kapwa. Maraming salamat po, Tay, and God bless us all po. Okay, very good. Thank you very much. God bless you, Joe, and your family. Mga kaibigan, yun po ang ating kaibigan all the way from Manawag, Pangasinan. Naging pong malaking tulong sa akin na lalong-lalo na paglakay ng Radio Manawag. At gusto ko pong batiin ang mga nanood sa atin. Of course, nandyan po si Manay Sol Pavericio, at si Tess de la Cruz Marchan, and of course, sabi dito ni Honor Rapusa, as Josiah 1 chapter 1 verse 9, have I not commanded you? Be strong, be brave, and be fearless. You will never be alone. Maray na hapon po, tatay ko. Si Jono, tawag niya, taktay na rin sa akin. Oh, thank you very much, anak. At of course, si Hill and si Lulu Nava. Okay, mga kaibigan, ito muli si Father Boots. Nagpapasalamat po ako sa ating technical. Nandyan po si Ramir Tanay. At of course, nandyan si Jerome Nico Martinez sa ating IT. Ito po muli si Father Boots na nagsasabing, we are all a blessing from God and be a blessing always to one another. Again, God bless you. I love you. Bye-bye. Prayer for priests. O Almighty Eternal God, look upon the face of your Son